Gagawa tayo ng Milo Dinosaur Cheesecake! Para sa written ingredients, please check description box. Para sa crust, combine crushed graham crackers, melted butter or margarine at Milo powder. Haluin lang natin na mabuti. Ilagay ang graham mixture sa ating springform pan or any pan. Tapos i-press natin and pack it tightly. Naglagay din ako ng parchment paper sa bottom. Ayan, eto na ang ating crust. Hindi flat ang ating crust, medyo mukha siyang plato. Kung gusto nyo na flat lang, bawasan nyo lang ang graham mixture. Tapos i-chill natin for 30 minutes or until ready to use. Para sa cheesecake mixture, combine cream cheese, white sugar, and Milo powder. Haluin natin na mabuti. I-set aside at tunawin naman natin ang gelatin sa hot water. In a separate bowl, i-whip naman natin ang all-purpose cream on high speed until maging doble ang size nito. At siguraduhin na chilled overnight ang all-purpose cream. Kapag nag-double na ang size ng all-purpose cream, ilagay na ang cream cheese mixture at haluin ng mabuti. At ilagay na din natin ang dissolved na gelatin. Ngayon naman, ibuhos natin ang cheesecake mixture sa ibabaw ng ating crust. Tapos, takpan natin at i-chill natin overnight. Ito ay optional lang, gagawa tayo ng Milo glaze. In a pan, combine evaporated milk, Milo powder, white sugar, cornstarch, and cocoa powder. Turn the heat on at lutuin natin over low heat until maging thick ang ating mixture. At dapat continue lang paghahalo. Kapag thick na ang mixture, maglagay tayo ng butter or margarine. And then, turn the heat off and cool completely. Ngayon naman, tatanggalin na natin sa molde ang ating cheesecake. Lagyan natin ng Milo glaze ang ibabaw ng ating cheesecake. Siguraduhin na malamig na ang glaze. Again, optional lang ang paglagay ng Milo glaze. At budburan natin ng maraming Milo powder. Ayan, eto na ang ating Milo Dinosaur Cheesecake. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Pero, bago natin tikman, yung nakikita kong ginagawa nila, nag-sprinkle pa sila ng maraming Milo powder. So ayan, lagyan natin. Ayan. Ooh. Yum. Masarap. For me, parang masarap nga na mag-sprinkle ka pa na maraming Milo powder. So yum. Ang sarap niya. Tsaka hindi mahilig sa cream cheese kagaya ko, ma-appreciate nyo to. Kasi hindi masyadong matapang si cream cheese. Tama lang talaga. Pero syempre, sa sobrang hilig ng cream cheese, pwede kayong magdagdag. Like I told you, kapag gumagawa kayo ng mga ganito, pwede naman talagang mag-adjust sa gusto nyo na lasa. Ang harap niya. Yung texture, napaka-smooth and napaka-soft. Oh my God, ang laki niya, pero parang mauubos ko to. Alam mo yung natutuwa ako, pero nalulungkot ako.
Natutuwa ako dahil ang sarap niya. Nalulungkot naman ako kasi my God, yung diet ko. Hmm? Again, kung ayaw nyo maglagay ng Milo glaze, okay lang naman. Naglagay lang ako kasi nga, parang yung kulay kasi, for me, dull or parang boring kung wala tayong strong na kulay gaya ng chocolate na kulay. So, pero okay lang talaga na wala. And yung original naman talaga is wala ding glaze. So, it's fine. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang gawa natin. Ciao! At eto mga prices ng ating mga sangkap. Sa isang round, meron tayong 8 slices. Ang cost per slice ay 53 pesos and 54 cents. Pwede mo ibenta ng 75 pesos ang isang slice. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang Graham de Leche ni Miss Agoncillo. At meron siyang puto cheese. Eto naman ang mga cakes and cupcakes ni Miss Lizelle. At eto naman ang mga cakes ni Miss Mary Grace. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Kamusta na kayo? Kamusta ang health ninyo? Grabe no, nagkakaubusan ng mask. Yung iba naman ang mahal ng benta. Ang gawin na lang natin, patibayin natin yung ating resistensya. Uminom tayo ng vitamin C at laging maghugas ng mga kamay. Kung pwede nga maligo tayo pagdating natin sa bahay. At kung hindi naman kailangan lumabas, wag na lang, sa bahay na lang tayo, mag-chill na lang tayo sa bahay. At manood na lang tayo ng Kusina Chef. Again, mag-ingat tayo at salamat sa suporta ninyo. At para sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!